magsaing po tayo mga ka-idol. Ayan, buhay probinsya mga ka-idol. Ayan po mga ka-idol. Tayo po ay magugas ng ating kaldero mga ka-idol. Ayan, magugas po tayo ng ating kaldero kasi magsaing po tayo mga ka-idol. Ayan po. Ayan mga idol. Ito na mga ka-idol ang ating bigas mga ka-idol. Hugasan na natin mga ka-idol. Ayan, sa karamihan mga ka-idol, lunasan mga ka-idol. Ito po, lunasan na natin mga ka-idol. Hugasan natin yung bigas sa karamihan mga ka-idol, bulunasan mga ka-idol. Ito na mga ka-idol, lagyan na natin ng tubig. Ayan. Ito na mga idol. Ayan. Tamang-tama lang ang tubig mga ka-idol. Ito na mga ka-idol. Ay isa lang na natin mga ka-idol. Ayan po. Ito po yung sinasaingan namin mga ka-idol. Oh. Tingnan nyo po mga ka-idol. Ayan. Kaway sa nakarelate niya mga ka-idol. Ayan po ang aming lutuan sa probinsya mga ka-idol. Ayan po. Ang lutuan namin sa bukid sa probinsya mga ka-idol. Ayan po. Tingnan na po natin mga ka-idol ang ating sinaing kung nakakulo na ba o natuyuan ng natuyo na mga ka-idol. Ayan. Tamang tama mga ka-idol ay natuyo na po. Baka makalimutan natin tapos masunog mga ka-idol, no? At hanggang dito na lang po mga ka-idol ang ating video mga ka-idol, no? Kung nagugustuhan niyo po ang video na to, paki-like and share na naman po mga ka-idol. Thank you. Bye.